Amo dira ko nagawas kay Maka. Ano? Mabuhay Pilipinas! What's up sa inyo dyan? Nandito kami ngayon sa Pilipinas, sa Leyte, hometown ni Shanta. Kasama ni Nitro ang mga bagong friends niya. O, tingnan niyo. Ayun, no? Dami na siyang friends. Ayun. Hi, bebe. Round and round, wheels on the bus go round and round, round and round. Bus go round and round, round and round. Yay! Nitro kids. Nitro kids. Nitro kids. Okay. Bow. Go. Okay. Go. Okay. Nitro kids. Ha? Anong kusik nun? Bus? Ba, sige. Kaput. Balik. Merry go round, merry. Yay! Maglalaro muna si Nitro sa mga friends niya. Bagong friends sa neighborhood kids. Yay! You're copying Chaddy, are you? You're copying Chaddy. Shut the door! Hey, yo, check my flow. And Nitro is meeting all the mga kapitbahay na mga bata. Say, hi! Hi! At first, Nitro was super shy of all the other kids. Pero ngayon, parang he's warming up to them na. Saan kayo mo, Nitro? Saan kayo mo? Yes? Saan kayo mo, Nitro? What? Yeah? There's a baby, Nitro. It's a little baby. Hey! Yeah! Yay! Uy, ito daw mo ng friends ni Nitro! Yay! Damo na ni my friends. It's a baby in a cot. Hey! The baby's in the cot. Hindi ka mo ni Arthur Bob upod, kay pareho ka mo ni Arthur English. English lahi ano? Pero maram ko mag-English. What's your name? What's your name? Nitro, what's your name? What's your name? Nasubad. Nitro, they're jumping. You go jump, jump, Nitro. Yay, jumping. Yay, jumping. Yay. Yeah? Is that your friend? He smiles. The baby smile. Right? Oh, the baby smiling. He's a happy baby. Happy baby. Nitro, you're having your first Filipino bath? Hey? Yes? Yes, Filipino bath with the tabo. Ano? Done? You all done? All done? Okay. Yeah, all done. Nitro. Hello, baby. I'm gonna get your bear. Here. Bakit ka nag-English ka? What? Mami, ika. Okay la, baktas la. Hello! Nandito tayo ngayon sa bye-bye yung tawag. Ano, bumili lang tayo ng laundry basket. And two shoes. Mickey Mouse. Yeah, Mickey Mouse. Kahunan niya, fountain. Naka Louis Vuitton. Naka Louis Vuitton. Nakuha ng ulo yung manok. Naka Louis Vuitton. Kukuha ng ulo ng manok. Pero ano, para sa ano, sa mga aso. And salita po yung iba colorful. Pink at saka yellow green. Enjoy si Nitro sa ano, sa pagsakay ng tricycle. Are you eating ice cream, Nitro? You saying hi, mommy? Hi, baby. Naini mo, mas. Baby Nitro. Hi, mami. Oo. Baby Nitro.
Yeah, kids. Gonna play with the kids. Gusto makiguyag. So, ito po yung bahay namin. Yan po. Marami pong aso kasi mga rescue ni nanay. Dati ano yan, maganda yung yung pangit na. balcony namin. Pero ngayon pangit na dahil sa mga alaga. Kasi dyan sila lalagay. Tapos, nire-release din sila pag morning kasi naka-chain up sila ngayon. Kasi pag hindi, masasagasaan sila tsaka ano, baka masaktan. Oh, may mga pusa din si nanay. Diba? Ang gulo na dito. 1, 2, 3, 4, Hindi ka rigo ang kuratanan. 5, pinaliguan ng Ato na, kapat ko. paglalakad pala. 6, 7. Alright guys, maraming salamat sa panonood sa video natin today. Nitro! Oh, may balloon ka na ano? Nitro, show daddy your balloon. Woohoo! Nitro, do you like it in the Philippines? See. Do you like it in the city? Maya. You like what? I like see. You like to go to the city, do you? Ang pinakamalapit na city dito is Tacloban. Yes, we went to Tacloban, didn't we? Yeah. Can you say Tacloban? Tacloban. And guys, thanks for watching. Abangan nyo ang susunod ng mga video namin dito sa probinsya ni Shanta, dito sa Caligara, Leyte. Sa next vlog, ipapakita namin sa inyo ang lupa na binili ni Shanta. So, syempre, sa pangalan ni Shanta yung lupa na yan. Kasi siya yung Filipina, hindi ako Filipino. So, I can't own house and lot because I'm a foreigner. But we'll show you that. And we'll show you other things like Nitro's first time eating Jollibee. Hindi pa siya nakakain ng Jollibee. O, diba? Ayan. Alright guys, sa ulitin. Bye for now. Kawawa ang baby ko. Natutulog sa kahoy. Kailangan may mattress tayo.